channel. Ayan, for today's vlog po ay mag-unboxing tayo ng aking jaran ang aking mic stand. Actually, nabuksan ko na siya. Pero kailangan kong ulitin para ito ay para sa aking ipipremiere ko to. Yan. So, let's watch this, guys. Ito, binili ko siya from Lazada. Kasi kailangan ko siya doon sa aking B8. Kasi yung mic ko is, yung room ko kasi, maliit lang siya and then wala siyang paglalagyan ng mic. So, I need to buy this one. Ayan, guys. So, yan. Binuksan ko na. Binuksan ko na siya. So, ngayon, tatanggalin natin sa loob ng box. Ayan. Hindi ko alam yung paano yun. Yung pang-ipit sa mic din eh. Actually, napunit-punit na yung ano niya. Yung box niya, guys. Hala, hindi siya matanggal. Ayaw nyo matanggal, guys. Ayaw nyo matanggal. Ano nangyayari? Hala ka. So, kailangan ko na buksan doon. Kabila na. Para makuha ko siya. Diba? Yan. Ayan. Ayan, lumabas na guys. Ayan, nakikahulugan na. Ito siya, ito. So, ngayon, itatabi na natin yung box. Tatabi na natin yung box, guys. Ito siya. So, ayan, nahulog yung mga accessories ng mic. At saka ito. Nahulog. So, yan guys. Aking itatabi na yung box. Yan. Wait lang. So, ito yung sa mic, diba? Hello, mic test. Ayan. Ito yung mga accessories ng aking mic stand. Ayan. Sama yan. Ay, nadurog. Nadurog siya, guys. What happened? So, nadurog siya, guys. Ayan, oh. Ayan, durog siya. Oh, God. Ganon, nadurog siya. So, ito yung pang-ipit sa mic. Ayan. Ay! Nahulog na na. Ay, nahulog na naman. Ayan, guys. Ito yung pang-ipit. So, diba? So, ito yung ilalagay doon. Ito yun. So, ito na yun guys, ang ating bubuksan. Tcharam! Ito na yun. Aking mic stand. So, ngayon i-assemble natin guys. Dito pala siya. Yan. Gaganyan ko siya dyan, guys. Yung abot lang ng aking bebeg. Diba?
Ganyan. And then, ibubuka natin to. Ibubuka ang 1, 2, 3. Ay, ito pa pala, i-adjust natin to. So, i-adjust natin to. Paano natin gagawin? So, ito ba yun? Ito ba yun? Yeah, ayan. So, need nating i-adjust yun, guys. Ayan. Ayan, ganyan siya. L, as in, L na L. L na L. L, as in, L na L. Ay, dun pala yun sa kabila. Pag pala gusto mong i-adjust, ganyan pala siya. Ayan. Ay, hindi nyo pala nakikita, guys. Nawala sa camera. Ganyan. Wait lang. Ayan. Tapos, ano ang pupunta doon? Ito ba yun? Ito yata eh. Oh, parang ito. Ito oh. Parang ito, diba? Oo. Ito yung lagayan ng ito. Lagayan ng mic. Ay, hindi. Lagayan pala ng lagayan ng cellphone. So, ito yung green. Ito yun siya. So. Ito yun. Lalagay dito. Everybody needs inspiration. Everybody needs a song. Ayan. So, paano natin siya gagawin, guys? Pag ganyan. Ganyan, diba? Beautiful melody. So, ngayon, ano tong na-break dito? So, ito yun. Which kabila yun. Ito ba yun? Anong mangyayari dito? So, basically, patingin ako dun sa ayun, nakakabit siya dito. So. There is no warranty. So, ito.
Find my way home every morning. Iyan, tapos ito nilalagay dito. Dito, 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 dito. Dito, dito, tsapo-tsuko. Guys, alam mo ba, init na ako. So, parang ano, parang, beautiful melody. Saan ba ito nakalagay? Kailangan bang ipit yan doon? Kailangan pa ba ito? Wala na. So, ito na siya. Ay, so kailangan kunin yung mic pala. Ayan na siya, guys. Later, ano ko na yung ano niya, mic niya. Mamaya kay pawis na ako. Pawis na ako, guys. Mamaya lagi ko na lang yung mic dito. So, ito na yung tripod ng aking mic. Ito, mic stand siya, guys. Ito. So, ayan. Ayan. Ito na siya. Later ko na lang siya ilalagay yung mic ko. Kasi pawis na ako. Tingnan nyo, oh. Ayan guys, salamat sa panonood, and sa mga bago pa sa aking channel, please subscribe my channel, Aki Kuku. Please like, share, comments, and do hit the notification bell para po updated kayo sa mga bago kong upload na videos. Ayan, salamat guys. Love you.